Kaway, balay nindo yang si bibili ni dyan. Sobrang siksikan na yung mga yan yung monitor dito sa kanto, kaso sobrang malayo pa yung anong yan, stage na yan dito. Nandun pa yan. Bawas lang si Gold. Hindi ba kami ako? Hindi. DR. Atras na ako, atras. Sayo ako kasi sa imo tandapan. Balik na, balik. Mamaya na lang tayo. Mamaya. Tapos bago ito grabe, sobrang ano. Sobrang sexy ka na. Atras. Si Mas Pasok, ito pa